mga idol, kumusta po ang ating umaga? Tayo po tayo sa ating YouTube channel. Ano dito? Ikaw kumain doon sa Manila. Hindi kami ka na-share out. Paano tayo mga idol? Papunta tayo na yan, Laguna, ay San Pedro mga idol. Biga-biga lang shout out, Luzon, Visayas, Mindanao, saan makaisunod ng mundo. Hello po. Mag-live lang tayo mga idol. Para samahan nyo ako sa ating dito sa ating channel. Nicolano Vlog, Tracking. Bali mga idol, wala tayong helper. Isa lang tayo sa ating sasakyan. Isa lang tayo. Dahil sa ang ating helper ay merong tinakad na importante sa kanya, pamilya. Biga-biga lang shoutout mga Philippines. Shoutout sa lahat. At magandang morning. Maayong buntag sa inyong tanan, maayong aga. Maray na aga sa mga Bicolano at Bicolana yan. Ay saan na tayo? Mayroon mga ito na mag-isa sasakyan. Dahil sa kapag kailangan makausap, wala kausap. Wala tayong intern. Nag-isa lang tayo. Bali mga idol, nandito tayo sa Metro Manila. Nandito tayo sa North Cemetery. Yeah, North Cemetery. Hindi ko tayo nakakotse mga idol, tayo ay nakatrack. Isa po tayo truck driver. Yeah, ating truck ay over. Hindi kami kala shoutout. Good morning po sa inyong lahat. Alas 5 na ng umaga mga idol, inabot na tayo ng umaga dito sa Metro Manila. Ay, wala namang problema mga idol dahil tayo ay wala namang truck ban dito sa Metro Manila. Huwag ka nang papasok ng buba ng papuntang Quiapo o papuntang dito lang tayo sa nagtahan. Yan, biga-biga lang shoutout mga idol. Good morning. May iniwasan lang natin dito mga idol sa Manila, dito sa nagtahan. Marami po dito mga tawatan at malilikot ang mga kamay. Kaya yun, ingatan natin. Kasi marami kasi kahit nakapadlock yung toolbox ay kanina pong sinisira. Anong bagay na makuha nila? Kapag ginabago nila mga idol. Ay mga idol, kung makikita nyo, ayan, nandito tayo sa may Kaya, no cemetery yan natin mga idol. No cemetery. Bigyan ka lang shoutout for Metro. Live tayo dito sa Metro Manila. Pag ganitong oras pa mga idol, dito malo pa kalsada. Maraming salamat po sa nagtamsak. Bigyan ka lang shoutout. Masyadong magalaw ang aking truck. Kasi overload tayo ngayon ng overload. Tayo. Kaya shoutout sa mga taga Manila. Nandito ang inikot. Nicolano Vlog at maraming lang dito. Bali, pinatama ko ng mga idol yung biyahe kasi para maiwasan natin dito yung kasi sayang din yung pagkain na ibibigay natin sa ating mga kaibigan, mga tropa natin na nandito. Sayang din idol yung 300. Bali 600 ang mawawala sa atin kung maaga akong umangat. Kasi tayo po ay alam nyo na, marami tayong kaibigan dito sa Metro Manila. Katulad ng ako kanina, nakaparting ako doon. Meron lumapit. Sabi ko naman sa kanya, ako nga, di pa ako nagkumakain. Bibigyan kita para ikaw kakain. Diba? Wala naman ako violation. Nakahasad ako. Lumaban lang po tayo ng parehas kasi po tayo, ako kami bilang isang mga truck driver,
dugot, pawis ang aming pinaghihirapan bago kami kumita mga idol sa aming pagmamanino. Diba? Kasi yung safety mo na bibitawan namin para sa inyo, ngayon ay sa driver po magagaling. Kasi una-una po, wala naman kayo payunin, walang payunin yung truck. Hindi po tatanggapin ng may-ari yung binigay namin sa tropa natin. Ibigay namin, sana ipapakain namin sa pamilya namin, di ba? Mawawala pa. Sayang po. Hello po sa 5 million. Hello po, good morning po mga idol. Good morning. Bigay shoutout. Live po tayo dito sa my channel, ha. Samahan nyo ako sa aking live mga idol. Kasi na mga idol ako hindi ako nakatulong masyado sa aking channel kasi busy tayo. Kaya shoutout po sa team busy ka. Bigay shoutout sa inyo lahat. Kaya kina Kuya Jan, shoutout. Manoy Apoyong, Manoy Gordo, shoutout sa inyong lahat, sa lahat mo ng mga OFW, bigay shout out. Mahirap mga idol pag isang truck driver, lalo na po dito sa Pilipinas. Hirap. Ito po mga aking pangagay, 3 araw po bago ako nakargahan sa Pukawi, Bulacan. Kasi sa Pukawi, Bulacan po galing ng aking pangagay. Ang tagal po ako nakargahan sa 3 araw. Sa 3 araw yun mga idol, malaki pong kawalan na sa akin bilang sa isang truck driver kasi po na kami arawan kasi po isang po biyahe kano lang po sa biyahe namin, diba? Talo na po kami, talo na sa araw, wala na po, hindi na po sapat. Mahirap sa mahirap. Pero sa akin, hindi naman lang sa pagkakataon talagang gano'n. Minsan, madaling kargahan. Minsan talagang bibila ka kapag kulang material. Gano'n talaga mga ito. Sa buhay ng tao, sabi nga niyan, hindi lahat ng pagkakataon ay laging kaso. Yan, hello po sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat po sa mga nagsilip sa ating live. Thank you po. Sige po yun. Kasi mga idol, tingnan ko, i-off kasi masama mga idol pakiramdam natin simula ng ilang araw na tayo masama pakiramdam. Masama pati yung ating kalusugan naapektuhan kasi yung klima, may ibang klima. Kaya apektado tayo. Halos 1 linggo na tayo mga idol tinatrangkaso. Pero tuloy pa rin sa ating hanap buhay. Kasi kung titigil tayo mga idol, walang mangyayari. Gugulang sa buhay. Ganun talaga mga idol. Dito na tayo mga idol sa Dangwa. Maraming salamat po sa mga nagtamsak. Thank you mga idol. Thank you. Hello. Thank you po mga idol. Maraming salamat po sa inyo nagsaktan po ng aking live. Masyado lang po magalaw ang aking truck. Masyado magalaw. Bigay lang siya raw. Nagkasalita tayo mo. Wala naman tayo. Wala akong kasama mga idol. Wala akong inquire. Ayan ang mga sinasabi mga idol. Ayan, nandito tayo sa may Dangwa. Ayan.
Ayun, kumikita nyo, may traffic enforcer doon sa dulo. Maagang nanguhuli si Kabayan. Yan. Maagang nanguhuli ang ating trupa. Yun sa kabila mga idol. Oh. Ang aga na nanguhuli ni Idol. Ano violation, Idol? Ang aga, Idol, ha? Okay lang yan. Eh, kailangan uli kapag may nagawa ng violation. Maglapag sa stoplight. Kailangan. Ang problema nga mga idol, kung pinara ka, wala ka naman violation. Tapos gagawaan ka na lang ng ano yan, violation. Yun lang po masakit. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, si Trupa. Nanonood mga idol dito ng truck pa na. Hindi na. Bigyan ka lang shoutout sa 4 million. Hello po. Good sa inyo lahat. Gising mga idol sa Bisaya at Mindanao. Saan mga sulok ng mundo? Hindi ko mga idol. Dilitin ako stoplight baka tayo mapitit na rin mga idol, ilang bilis na ko na uli dito na pitit na rin kasi yung mga stoplight dito mga idol walang number. Dapat yung pag inabutan ako ng dilaw sa gitna inuuli pa rin ako mga idol. Dapat pag nga ganun lang ulit kasi nandun na tayo sa gitna ng crossing. Shout out. Kaya patamsaktan ko ng ating live mga idol. Mga idol, mahirap talaga. Kanina pagparada ko doon habang nagpapahinga ako may dumating ng nakasinggin, naka-uniform siya mga idol. Hindi ko na sabihin kung ano sila. Naka-uniform, baba, naka-helmet, naka-jacket, naka-face mask. Sabi niya, pre, ang ginagawa mo dyan? Tapos sabi ko, boss, nagpapahinga lang. Sabi niya, wala ba tayo dyan? Sabi ko nga, boss, ako nga hindi pa kumakain. Hingihan niyo pa ako. Ay, okay. Hindi naman siya nangulit, umalis na rin. Siguro, baka nangambari siya kasi baka mabidyohan siya. Mahirap kung ganito. Mas maigi pa ba mga idol magbiyahe sa mga probinsya? Probinsya. Wala ka masyadong pangamba. Sa syudad dito sa Manila, marami po, mahirap. Biga lang shoutout mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta? Nakasando tayo pati mga idol. Nakasando tayo, pero hindi naman putol na yung mas yan. Tapos anong tawag dito? Nawawalan pa tayo ng pera. Hirap. Hello po. Hindi naman mga idol, hindi pa tayo nakakapagpagupit gawa na sa biyahe na. Nandito na tayo sa nagtahan ba to? Lapit na ba? Ano oras na ba? Hello po sa inyo lahat. Shout out. Masyadong magalaw ang ating truck. Floating. Bigyan na shoutout po sa mga taga-Tibon, lalo na po sa mga kasama nating mga truck driver. Ingat kayo mga idol at napakainit ngayong panahon. Init, bawa ng tubig. Tapos hindi ka pa naka-aircon. Tapos babiyahe ka ng kainitin talaga.
idol po. Sino po sa tuhay? Maya ito mga idol, marami ng ating motorista. Anong araw pa ngayon? Pati araw mga idol, limag ko na eh. Ayan, dito tayo. Medyo, nasa stoplight tayo. Ayan, kumikita nyo. Medyo, ano na din yung sakyan. Ayan o. So, marami na din ang sakyan mga idol kasi 5 na lang talaga. Shoutout po sa mga driver natin, truck driver dyan sa Ibayong Dagat. Shoutout po dyan sa inyong lahat, sa aking mga pare nandyan sa ibang lugar. Shout out. Mga driver nating masisipag, mga driver, mga trailer truck. Sabay natin ang trailer mga idol. Wala na din pala. Wala na. Nakaalis na sila mga idol. Sinasabayan ko yung idol ng trailer. Kasi dito tayo sa may nagdahan. Kasi yung bitimbangan dito mga idol. Timbangan. Abay naman mga idol yung timbangan. Yan sila. Ayan. Lapitin tayo mga idol, lapitin tayo, gawa nitong trailer. Ayan o. Nasa ibabaw tayo ng nagtahan. Kaya kargado buwangin niya mga idol, kargado buwangin. Ayan, lapitin tayo, lapitin. Lapitin tayo. Go, go, go. Lapitin tayo mga idol, lapitin. Nasa ibabaw tayo ng flyover ng nagtahan. Huwag tayo masyadong sumunod kasi nasa ibabaw tayo ng tulay. Overload yan mga idol. Ayan. Kasi mas mabigat ang karga sa atin. Dito tayo sa Nagtahan Bridge. Mayong buntag sa inyong tanan mga idol. Yan, shoutout po sa mga taga-Mindanao, sa pagkatulog ng Pilipinas. Shoutout, shoutout, shoutout. Hello, hello. Madali lang ang bagong truck driver sabi ko. Ba't yung mga idol ng ating truck driver para maranasan? Ayan. Yung kabila na yun, Malacanang. Yan ni Yari. Mahina
Mahina ang preno natin mga idol. Ano nangyari? Ano nangyari? Eh, mga idol, nasa ibabaw tayo ng flyover. Itong sa ilalim na to ay tubig yung galing sa Laguna, Manila Bay. Nagtahan trees. Ang nasa ibabaw mga tubig. Kaya pinalampas na sila. Kaya comment lang po kayo paano comment. Huwag niyo pong kalimutan na mag-iwan ng bakas ng ibang tapos ng comment. Pinabot tayo ng stoplight. Bigyan na shout out. Ayan, nakakad niya. Nakakad. Diba? Sa dinami-dami ng aking pinarpan, kung sino-sino ang aking nakapili. Ayan, trailer ko kagalit ko ng buhangin. Ayan mga ito. Buhangin yan galing ng Kapas Tarlac. Kapas Tarlac yung mga idol galing. Nasa stoplight tayo, medyo ano na, marami na yung ating sakit nandito. Medyo magano na yung mga sakyan, yung madami kasi marami na magpapasukan oras na ngayon. Tubig muna tayo. Hindi ka maganda shout out, idol. Naglilimon-limon ako mga idol kasi marami po dito mga yan. Mga malilikot ang kamay. Kala mo sila mga wiper. Mga wiper. Dami. Ay. Left to the right. Pasok tayo ng kanan mga idol. Kasi kaliwa, packet ng Skyway yan mga idol. Skyway, pabalik ng balik tawag. Balik ng balik tawag. Nasa gitna lang tayo. Ikot-ikot sa ating lahat. Ay. Para mga idol, samahan nyo ako sa aking guide dito sa ating channel. Ang inyong lingkod, Bicolano Vlog Tracking. Shout out. Kalimutan mo na yan, tayo ay maglibang. Tayo dito ngayon. Uwi siya pero pag antarkan maanay ko pa nyo na lang. Hindi malaki yung ating sakyan. 10-wheeler to mga idol, 10-wheeler truck, cargo truck ang ating pinamanito. Tayo sa gitna.
kaliwat kanan ng ating paligid. Kasi maraming mga riders ang kaliwat kanan din ang liko. Iyo po ilo bilang ka na siya raw mayawan po na at maliwanag na mga idol, maliwanag na umagang umaga. Good morning na sa inyo natin. Nandito pa tayo sa Plaza Dilao. Dito pa tayo Pero kung mag-skyway ka mga idol, madali lang sana. Pagkita ko tayo sa skyway yan. Ang dami skyway dito mga idol. Hindi ka sanang pumasok dyan. Wala ba? Madali lang. So bawal dyan mga idol ang truck. Bawal ang truck. Yan. Ito po yung mga tulay na ginawa 2006 pa yun. Hindi. Kalimutan ko na. Kaya mga skyway, mga tulay na naglalakihan. Kahapon wala pa yan ngayon nandito na yan. Ganun kabilis yan. Ang ginawa ang atin yan. Yan. Kaya maluwag na mga idol yung dito, yung hindi katulad dati mga idol na pag nagbabiyahe ka talagang nakaka-traffic. Ngayon ay maliwalas na dahil sa madami ng mga yung pinidaanan. Halimbawa, galing ka ng Balintawak, saka ng Provincia, Laguna. Kung nakakotsi ka, hindi ka nadadaan dito. Kung ka sa taas dyan, sa taas, sa Skyway. Mula Balintawak, mabiyahe ka lang ng wala pang isang oras, nasa Alabang ka na mga idol. Ganun po kabilis na biyahe. Diba? Tayo sa Quirino. Ganun kabilis mga idol ang biyahe na dito. Di katulad nung panahon na nagbabiyahe kami dito sa Manila. Minsan umalis kami ng garahe sa Laguna, umalis kami ng alas 9. Inaabot kami umaga dito sa Metro Manila gawa ng sobrang traffic. Ngayon wala na. Maliwalas na, lalo na pag ganitong madaling araw pa umalis. Maluwag na ang mga idol. Hindi na siya katulad noon. Talagang magsasacrifice sa traffic. Yan, sarap bro. Yan, mga ginagawa nilang tulay. Yan, papunta tagos ng ng Luneta yata. Ang Quiapo. Ito naman papunta ng yan, ng Pamprobinsya. Yan, medyo matraffic na mga idol dito sa Quirino kasi umaga na napunta tayo ng umaga. At maliwanag na lang. Good morning po sa inyo lahat. At malapit ang lumabas ang ating haring araw. Yan, hindi kami galay shout out. Bibili tayong basahan. Kaso nakaban din ako yan. Bibili sana akong basahan. Nakato na mga idol. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Lahat inamo yung kinakapitana. Biga-biga rin shoutout. Yan ang mga idol. Yan ka na naman. Hindi tayo abutin ng road. Kaliwa tayo.
Tayo naabot ng go ng stoplight. So, di tayo ginabot. Abot pa tayo, abot pa. Yan ang sinasabi ko. Kasi singit alam na kaliwa ako eh. Meron pa rin. Akala ko mga idol, nandiyan pa rin pa natin. Akala ko nandito pa tropa natin mga idol sa Quirino. Wala naman. Wala na yung tropa natin. Hello po sa Tomilyon. Hello po. Buhangin si Idol. Kasi ganitong oras din sila dumadaan para iwas sila sa ano. Sa yung kinig. Kain na din yan. Kakain din sila. Grabe yung gano'n lang ang truck. Spring. Magalang malapok. Shout out! Inabot na ng umaga. Sana'y makulit ang dating malapit na tayo sa may Makati City. Pasay Road. Hello po, maraming salamat po sa mga nagsilip sa ating live. Thank you mga idol. Thank you. Matapos sa ating live. Tapsak sapat na. Sana. Hello po sa Wanay. Bigat ang karga natin ngayon. 40 tons yan. Kailangan pa na magpapas pag-ibig. Kung gusto yun wala ka na sa isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon na dati ay anong saya, anong tamis. Ang pag-ibig natin ay nagkakapaginan. Sa ating mga mata, ikalapos na patuloy na masasakan ng mga puso.
Kita mo, nagtataasan ng mga building. Nagtatayuran. Mga walang kapilingan nilay. Nagpasay yan, oh. On the ice. Good morning. Sa inyo na. At mukhang iway-iway na mga idol. At malapit naman lumabas ang ating haring araw na siguradong maghahari sa buong kabundukan. Ayan. Yan ang kalangitan. Maraming salamat po mga idol sa pagsinig-sinig. Mainit mga idol kasi hindi naman tayo naka-aircon. Kung wala electric fan, mainit mga idol sa truck. Pasok lang kayo mga suki, pasok lang. Bira-bira mga idol, bira. Daksingko, pasok kayo, pasok. Palingki. May dala.
Shoutout po pala sa mga kapwa nating driver dyan sa district ng Naga. Mga idol, ingat-ingat, baon kayo ng tubig mga idol. Sa lahat na po mga OFW, mga idol, sa mga sulok ng mundo, hindi kami gala shout out. Ingat kayo sa mga trabaho nyo, sa mga sulok ng mundo, mga idol. Ganito talaga ang buhay namin mga idol. Dito na kami nabubuhay sa lansangan. Kahit anong oras kami abutan man kami ng sakuna, bagyo man yan o ano. Basta may tagulitan namin ang aming pamilyas sa mabuting paraan. Ang masaklap mga idol, pagka nagkamali ka, sigurado kagalitan ka ng inyong may-ari. Tapos hindi pa sapat na inyong kita. Shoutout po para sa mga driver natin dyan sa Canada. Mga idol, sa mga truck driver dyan sa ibang bansa. Shoutout. Ingat-ingat mga idol. Kahit malayo, magpatulog lang. Alam-alam sa inyong pamilya mga idol. Dito naman sa Pilipinas, sa lahat ng mga truck driver, ingat mga idol, laging magbaon ng tubig kasi napakainit ng panahon. Mahirap na mga idol magkasakit, lalo na ang stroke. Tingin ko mga idol sa mga nagsilip sa akin dahil sa pagsama sa akin sa aking pagbiyahe ay lahat. Sa lahat po ng mga kontraksyon po, shoutout. Napakainit mga idol. Ika-tika po sa mga nagsilip sa akin ay bigat-bigat shoutout. Excuse me po. Inabot na tayo mga idol ng umaga sa lansangan. Galing tayo ng Bukawi, Bulacan, papunta tayo ng Laguna. Ngunit wala tayong humpay sa pagkumaniyon. Kailangan natin matulog kasi pag natulog tayo, huli tayo. Nandito na tayo mga idol sa Alabang Farm. Alabang Muntinlupa. Ayan mga idol, bulbul na mga sakyan kasi umaga na. Kanya-kanya ng trabaho kung saan mga sulok ng Pilipinas pupunta. Ayan, may gala shout out Luzon, Visayas, Mindanao. Ala pera ng pera Shoutout po pala dyan sa Bagakay Albay, lalo-lalo dyan po sina Puna, dyan sa Bagakay Albay. Biga-biga lang shoutout mga idol, ingat. Tuloy-tuloy lang sa ating buhay. Ako inyong lingkod, Bicolano Vlog, nandito sa biyahe. Magdamag tayo walang tulog. Ito na nakasalalay ang ating buhay sa lansangan mga idol. Hello po sa 2 million. Hello. Good morning mga idol. Good morning. Huwag niyo kalimutan mag-iwan ng tamsak. Go mga idol, go sa may mga trabaho, gising. Ayan, gising mga idol, huwag nyo kalimutan magbaonan. Tubig.
bigyan ng shoutout po sa lahat ng Team Sisika. Hello po kay sa inyong lahat mga idol. Laro na po. Sa may mga team dyan, bigyan ng shoutout. Hello Manoy Amoyong. Shoutout Manoy Amoyong. Kay Kapitana dyan sa Marinduque. Bigyan ng shoutout. Magandang morning mga idol. Ala, birahe mga idol. Kanya talaga ang buhay mga idol sa ibabaw ng daigdig. Lalo na gumugulo ng ating Pilipinas dahil sa mga pangyayari. Kung pagpipiliin ako kung sino pipiliin ko, ang pipiliin ko ay Davao. Nada, birahe. Yan, shoutout. Good morning mga idol. Samahan niyo ako sa aking live. Huwag niyo kalimutan mag-thumbs-up. Ala, nandito na tayo sa Alabang Flyover. Yan, shoutout. Ala, grabe naman karga ni idol. Overload. Buhangin, white chan. Grabe yan idol, overload ka. Maawa ka naman sa kalsada idol. Sige po. Dalawa pa kayong overload, sabay pa kayo sa ibabaw ng flyover. Kayo na kasira ng kalsada. Ayan, ito isa rin isa ding marunong na driver, basta na lang sumingit. Hala, birahe. Huwag yung mga ganyahin ang mga ganyan na kamuting driver. Kung magkakarga tayo sa ating sasakyan, dapat yung tama na. Huwag masyadong overload. Huwag masyadong gahaman sa pera mga idol. Kaya mga idol, nandito na tayo sa Muntinlupa mga idol. Yan, putatan Muntinlupa. Yan, shoutout. Good sa inyo lahat. Nagtatapon ang buwangan mo idol. Alam, birahe. Morning good. Sayat Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo, saan man kayo sulok ng daigdig. Nasakay na yun ha. Ngayon, dinadaan lang natin sa ating masang tamay na anak na dahil tinatamaan na ng Hindi kami ka na shoutout, mga idol. Good morning. Ayan, overload na buwakin. Grabe idol ang inyong karga, overload. Bawa ka naman sa inyong sasakyan. Kung saan na lang kumalaw ang iyong sasakyan, wala nang iahataw dahil sa inyong bigat na inyong pangarga, tumatapon pa ang iyong buwangin, mga idol. Ay naku idol, ang buwangin mo tumatapon sa kalsada, madulas yan. Tingnan mo ang karga mo, bawas na, kaibigan. Kasi sobrang apaw ang inyong WhatsApp. Hindi kami ka na shoutout. Ayan, makikita ng mga idol. Overload yan idol. Ano na yan? Ay grabe na mga idol ha. Huwag natin agad na kumita ng malaki.
Yung mayroon naman may accident din ng iba. Yung tama lang mga idol ng karga. Aanihin mo ang pera kung nakadali ka. Sayang din ang kinita mo. Abunado ka pa. Ayan, overload din yan mga idol, overload. Yan, shoutout po sa mga driver ng Kuho. Ayan, ako naman mga idol. Masyadong overload. Hindi kami ganang shoutout sa ikong ka. Ibay talaga kayo mga idol. Ala, birahe. Idol. Hindi kami ganang shoutout sa 2 milyon na. Hello. Ayan, malapit na tayo mga idol. Babas dito sa sasanahan. Ayan. Maraming salamat po mga idol sa pagsama, pagsilip sa aking live. Ayan, maraming salamat po mga idol sa pagsilip sa aking live at sa pag-iwan ng thumbs up kahit konti po. Ayan mga idol. Thank you po, shoutout po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang aking munting live. Maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. Ingat kayo mga lahat po mga idol. Ingat. Ingat po.